birthday. And gumawa ako ng cheesecake na merong chocolate sa taas. And binudburan ko siya ng icing sugar. So, kakainin namin yan ngayon for fika with coffee. And I'm sure magugustuhan yan ni Pangit. And yeah, happy Mother's Day sa lahat! So, ayan yung aking ginawang cheesecake. Blueberry cheesecake yan. Hey, Maxi Boy! Dawa na si Tahir? Ha? What a nice weather. Ay, nag-ano pala ako ngayon, nag-propagate din ako ng snake plant. Ito oh. Actually, nahingi ko to sa nanay ni Pangit. Sana lang tumubo siya, no? Kasi feeling ko parang baka mamatay siya. Hindi ko alam. Pero itatry ko pa din siya. I think itry ko kaya na ilubog siya sa lupa para mabuhay siya. Baka kasi mategi siya. O nasobrahan ko sa dami ng tubig. Pero let's see. Kahapon ko lang to ginawa eh. Sana mabuhay siya. Babawasan ko kaya ng tubig. So ayan. Binawasan ko siya ng tubig. Yeah. Dito ko lang siya nilagay sa gilid ng bintana. I hope mabuhay siya. I just pray na magkaroon siya ng ugat. Para malipat ko na rin siya sa paso na merong lupa. Oh, by the way, maglilinis din kasi ako ng cat litter ni Bruno. So, papakita ko sa inyo kung ano ba yung ginagamit ni Bruno na cat sand. Ipapakita ko din pala sa inyo kung ano yung ginagamit ko na cat sand para kay Bruno sa cat box niya. Para, kung gusto niyo siyang itry, kasi ang ginagamit ko ngayon is wood pellets. And nagustuhan ko siya kasi, ano, maganda siya sa cat litter ni Bruno and I'm sure baka magustuhan nyo din siya. So, papakita ko sa inyo kung paano ko ba siya nililinis. I-share ko sa inyo guys kung paano ko ba nililinis yung cat litter ni Bruno. So, ano yung ginagamit ko na cat sand para sa alaga kong pusa. Bali, dati natry ko nang gumamit ng sand, ng silicone, ng paper na cat litter. So, lahat yun na-testing ko na. Pero, ang effective sa akin is yung tinatawag nilang cat pellets, wood pellets. Ito yung itsura niya. Ganyan yung itsura niya. Para siyang pellets, yung sinusunog. So, nung una, ayaw to ni Bruno. Pero, sinanay ko siya na gamitin tong pellet kasi mas mura siya and at the same time hindi siya mabaho and sobrang maganda siya. Ganito yung itsura niya kapag nabasa na siya or nagamit na siya ng alaga niyong pusa. So yung ihi niya hindi siya mapanghe, ang amoy niya is amoy wood. The best talaga to. So ang ginagawa ko usually wala kasi kung anong tawag dito, wala akong shifter. So, ang ginagawa ko lang is, sinisip ko lang siya using this spoon. So, ginagawa ko kasi, meron kasing mga buo-buo pa dyan. So, sayang siya. So, what I did is, inaano ko siya, sinisip ko siya isa-isa, like this. And then, yung mga hindi pa, yung mga buo-buo is still, magagamit pa din natin siya. Ang wood pellet kasi siya, guys, para siyang giniling na kahoy. So, once na yung pusa nyo is nagamit na siya or naihian na siya, yung ihi niya is nagiging powder like this. So, nagiging wood crush na siya. Parang na ano siya, nadudurog. And at the same time, mabango siya, hindi siya mabaho. So, maganda talaga tong wood pellets para sa cat litter nyo. Siguro next time is that bibili ako ng cat litter na may shifter. Bibili ako ng cat litter na merong sifter para madali ko na lang siyang masip. Kasi dito talaga, medyo matrabaho siya. Pero okay naman siya, as you can see. And then, ilalagay natin siya dito sa another plastic na ibabalik rin natin siya later on. Kaya ko lang siya ginagawa is that para makuha ko yung mga hindi pa nadurog kasi pwede po pa siyang gamitin. And kapag naman nag-ano yung pusa nyo, kapag tumae naman siya, It's just easy. Ipa-flush nyo lang siya sa toilet kasi buo naman siya. So, dadamputin nyo lang siya and ilalagay nyo na lang siya sa kubeta. And, i-flush nyo. Sobrang dali. And this one, sobrang maganda kasi siya sa bahay, and at the same time pwede nyo siyang i-gamitin sa ano nyo, sa burner nyo, so pwede nyo siyang sunugin. So ganyan lang yung gagawin natin, and then after that huhugasan ko lang tong cat litter box ni Bruno. Ganyan siya, so medyo matrabaho nga lang siya pero okay naman. Kaya kung may pusa kayo is that pwede nyo nang gamitin yung ganito. Gamitin nyo yung ano, wood pellet. I suggest it. Kasi maganda siya talaga. Ganito yung itsura niya. Makikita nyo to sa mga grocery store. Depende kung saan kayo bumibili. Ito is nabili ko siya sa ICA. And ang pangalan niya is ito. Kattströ, and then 10 liter siya. I think nasa 60 plus lang to. Ganyan yung itsura niya. Hello. Nakikita nyo ba ako? So, ayan. I think matagal nyo rin siyang magagamit. Sa una lang talaga, hindi siya magugustuhan ng pusa nyo. Kasi parang kakaiba siya eh. Hindi siya yung usually na sand. So, yung pusa nyo, mag-a-adjust talaga siya. Pero, sanayin nyo siya, promise. So, para masana yung pusa nyo sa wood pellets, ang gagawin nyo, sanayin nyo muna siya. Hahaluan nyo siya ng sand and silicone. Depende, yung dati niyang, kung ano yung nakasanayan niya na cat litter, haluan nyo siya ng ganito. Haluan nyo siya ng wood pellets paunti-unti hanggang sa masanay siya na yung wood pellets na lang yung ilalagay nyo. Kasi ganun yung ginawa ko sa pusa ko. So, sinanay ko muna siya using this. Hinalo ko siya dati sa sand niya hanggang sa masanay siya. Ngayon sanay na siya. Ito na yung gusto niya. Mabuti na rin yung ganito kasi at least sanay na siya sa wood pellets. Iwas pa ng ano, ng baho. So, ganyan lang gagawin natin. Isasalin lang natin siya. Tadaan! So, para lang siyang powder. So, tadaan! So, you see, ganyan lang yung itsura niya. Para lang siyang buhangin. So, pwede nyo na siyang itapon, and biodegradable naman siya, and pwede nyo rin siyang sunugin kung gumagamit kayo ng wood burner, meron kayong wood burner or kung ano man, pwede nyo siyang gamitin kasi wood naman siya. And this one is huhugasan lang natin siya, and then pwede nyo na siyang pwede nyo nang ibalik yung nakuha nyo before, yung nasip nyo. Hahaluan lang natin siya ulit ng bago. After 5 minutes, after nyo mahugasan, is that, ibabalik nyo lang ulit siya sa dati. And after that, yung nasip natin kanina, is ibabalik lang natin. Alright, so yung plastic is gagamitin naman natin para sa ating bagong litter box. So, yan. Ganyan lang siya kadami ako maglagay. Hindi ako sobrang dami maglagay. Kapag nakabili na lang ako ng madami. So, yeah. Ganyan na yung ating new cat. Malinis na siya. Pwede na siyang taihan ulit. So, yeah. Ganyan lang ang ating cat litter. See? So, guys. Alas 3 na ng madaling araw. Gising pa ako. Nag-e-edit ng video. Grabe. Konti na lang. Matatapos na rin siya. 20 minutes na lang. Alas 3 na. Hindi pa ako natutulog. Tingnan nyo naman. Sobrang liwanag na. Alas 3 pa lang ng madaling araw. Naalala nyo, ito yung aming garden. At, God, ang liwanag. Makikita mo pa kung sino yung naglalakad sa labas. Hindi pa ako natutulog, guys. Alas 3 na ng madaling araw. Alam ko, hindi ito maganda, no, na nagpupuyat. Pero kailangan ko siyang matapos. And, tingnan nyo naman yung eye bag ko. Kailangan ko siya matapos. At tutulog na si Pangit dun sa baba. Siyempre, hindi naman ako pwede magbukas ng ilaw dun. So, and after ko ito matapos, is matutulog na rin ako. Alas 3 na, grabe. Tingnan nyo naman. Ang liwanag na sa labas. You see? So, ganyan po kaliwanag ang umaga namin, ang madaling araw. Dumidilim lang siya ng mga 9 hanggang... Ay, dumidilim siya ng mga 10. O, tapos, madilim siya ng 12, 1, around 2, maliwanag na. So, yeah. Tapusin ko lang itong aking ini-edit, and then after that bukas ko na lang siya, ay mamaya ko na lang siya i-upload sa YouTube kasi naantok na ako, hindi ko naman siya pwedeng iwan ng nakabukas lang, so saglit na lang naman, 18 minutes na lang. So yeah, yun lang. Good night, guys. Matutulog